Guys, alam niyo ba itong basmati rice? Ang bango ng amoy niya. Then, ito yung pinagmamalaki ng India. Medyo may kamahalan nga lang siya. What is the name of this? This one is a... Mix of all the... No, this one is separate. A few moments later. Hello mga kavito! Tara, sama-sama nating tikman ang Indian food! What? Maganda? Maganda is beautiful. Oh. Wow. See, I'm beautiful, guys. Thank you very much. What rice did you use? Basmati rice? Yes, basmati rice. Basmati. Basmati is originally from India, right? Yes. Guys, alam niyo ba itong basmati rice? Ang bango ng amoy niya. Then, ito yung pinagmamalaki ng India. Medyo may kamahalan nga lang siya. How much is per kilo of the basmati rice? Per kilo? How much? Maybe Indian rupees 70. No, here in Saudi Arabia, how much did you buy? 5 kilos. 1 kg 8 real. Oh, 1 kg is 8 real. Oh, yeah. But tingnan nyo naman yung butil, guys. Ang lalaki. Ang haba ng butil at saka ang bango niya. Yan. Ito na, dinudurog na yung potato chuka natin. Habang nag-prepare ng second batch ng biryani, hindi ko na alam kung anong unahin yung vlog, no? Dahil sabay-sabay sila nagluluto. Tulungan na sila dito sa kitchen, guys. Panoorin nyo na lang ng sabay, no? Yan, second batch ng biryani. Then yung isa, sinisimula na yung Indian biryani. Why Indian biryani different from Saudi biryani? Yes, because South Indian not use spice. Ah, okay. Too much Indian food eating. Yeah, too much Indian food eating. Because tonight is your last night here in this accommodation. Yes, last night. So your friends are, preparing special food for you. Yes. Kasi itong si Adol, pag di siya pumunta dito sa accommodation na to, hindi rin ako pupunta. Kailangan nakakapunta dito dahil sa kanya. Actually, pwede naman ako pumunta kasi lahat naman sila dito ay friends ko. Kaya lang, itong si Adol kasi, hindi niya ako pinababayaan ma-open. Amazing! Wala, parang siya yung katsukaran. Kausap ko talaga. Yung iba medyo busy kasi sa cellphone. May mga kanya-kanya na kasi silang doon. A few moments later. Medyo hindi na gumana yung flash camera natin kasi nag-overheat na siya. Nag-prompt na sa cellphone natin na kailangan muna natin pa-cool down. Kaya itan, backload muna tayo dito. Diba? Babay ko na guys, no? Sa mga Indian friends natin dyan, I know, for sure that you know kung ano yung sinasabi nila. Kaya lang bahalang mag-translate kasi minsan di sila na-English yung sinasabi nila. Ayan yan. Ayan na. So na-mix na nila yung eggplant, yung tomato na inihaw at saka yung nilalong potato. Nilagyan ng konting oil. So, tutulugin nila ngayon yan. Yung biryani natin yan na last batch na to. Isa sa sekreto nila sa pagluluto ay ang paglalagay ng maraming sahog. Yummy! So after you mix the chicken doon sa may rice, iluluto ulit siya ng another 10 minutes, guys. So ganun lang pinagluto ng biryani, no? Ayan, no? So, iluluto ulit siya. Hala, sige, dikdik lang para makuha ang tamang consistency. Orange na food coloring pala, guys, at saka milk yung halo nila doon sa biryani rice para magpakulay. Akala ko yung sabaw ng manok. Hindi pa pala yun. Color. Turmeric powder and milk. Milk and food coloring to make the rice color orange, right? Biryani. Powder. Diba, papasok na tayo ng kwarto, tinawag pa tayo para ipakita lang kung paano mag-mix ng food coloring sa rice. Grabe, sobrang bait ng mga to.
Grabe ang init sa kitchen ha. Ito yung pinakasala nila, ayan oh. Walang kalaman naman. Di ba? Pero kahit ganito yung accommodation nila, ang saya nila dito, hindi katulad sa amin, ang ganda ng accommodation namin, pero ang lungkot, guys. Dito na lang kaya ako tumira. Okay, tignan natin kasi hindi pa rin tapos yung potato chuka. Titignan natin kung paano nila finish. Diba, tinawag na tayo para videohan sila doon sa loob. Ayan. So, nandito ngayon tayo sa room. Ready? Are you gonna cook it? No, That's it? I'll fry it. Okay. So, ayan na yun. That's the finished product. Yes, finish. You're not gonna cook it anymore, not fry. No. So, you eat like that. Yes. Creamy. I mean, You taste. later. We will eat together, okay? Ayan. So, ayan na pala yung finished product, guys. Hindi na siya lulutuin. Hindi na siya lulutuin yung potato chuka nila. Kakainin nila ng gano'n. Yes. Who uploaded it? Oh, you have Facebook. I'm gonna add you, okay? 6.2K. Yes? Yes? What's that? Okay. What is that? Papu? Salt? Salt. Oh, may I see what's inside of this? What inside of the box? Different spices. Oh, guys, tignan nyo kung gaano. This is a Cumin. coriander Korean. coriander powder. Okay, then This is a cumin powder. cumin powder. This is a cumin. Cumin, Whole cumin This is powder. cumin powder. Salt and Salt, turmeric. turmeric powder and This is red chili. red chili powder. This is a mixture of 5 varieties spices. What is the name of this? This one is a Mix of all the no, this one is separate. separate. This is a fenugreek. Fenugreek seed. अरे जल्दी बोल सुबह पनीर जाना है Anis, parang anis siya. Mix. Yeah, okay. No. Black Diba nakita niyo naman kung gaano sila mag-mix ng food. Meron talaga sila naka-prepare na lagayan ng spices nila para kapag kakain sila, kung trip nila maglagay ng ganong powder, ilalagay na lang nila. So katulad nito, ayan, nilagyan na lang nila yung potato chuka nila ng salt para may konting flavor. Ayan, so kakain na kami guys. Tignan nyo. Dito sila nag-prepare sa room. Dito na rin kami kakain sa may floor. Pero syempre, walang artihan dito. Hindi tayo pwede mag-inarte. Although hindi naman tayo nang didiri mo. Pero guys, natikman ko na kasi yung mga luto nila masarap talaga. Let's eat! Go, Aton. What? What's inside? Wow! Inside is... It's like ano ha? Yes. Jai Sri Ram. Jai Sri Ram. What is the meaning of Jai Sri Ram? Lord Vishnu. Huh? Lord Vishnu. Lost. Jai Sri Ram. Okay, 1, 2, 3, everybody. 3, 2, 1, go. Jai Sri Ram. This biryani. Oh, biryani. Hello, that thing. Ayan na yung biryani guys. So, look. Ang lasa niya is ito, parang bread siya na medyo makunat. Pero masarap siya, may ano siya, hindi ko may paliwanag, parang ano ba tawag dito sa pagkain natin? Parang espasol. Parang espasol na nilagyan ng dinurog na talong na may mix na kamatis at potato. Ang sarap ng lasa niya guys kasi lasa ng talong na inihaw yung nangingibabaw. Then parang itong niluto nila na bread is parang nag-serve na rice na kasi ito yung mabigat talaga sa tiyan. Hindi ko mapigilan yung sarili ko. Napaparami yung kain ko guys. Tikman nyo rin kaya. Nangingibabaw yung lasa ng talong. Ang sarap guys kasi medyo may pagkaanghang din siya. Yung bread di ko malasan masyado. May powder siya sa loob.
Pero wala naman masyadong lasa. Parang bread lang talaga na ordinaryo. Na parang espasol na may powdery kapag kinain mo. Ang magpapalasa talaga sa kanya itong pilit silang talong dito. Naramdaman ko na yung anghang. Pero hindi naman siya ganun kaanghang. Pero iba yung anghang dito kahit na parang may kumakagat lang sa may dila mo na anghang. Iba parang solid pa rin eh. Kahit mahina lang. Biryani to here from the biryani local. Ayan guys, so after namin kumain itong potato chuka na to, lady chuka, nakaabang pa yung biryani to, no? Actually, medyo mabigat na siya sa rice, no? Mabigat na siya sa tiyan, no? Ganyan talaga sila kalalakas kumain. Ganito lang kami sa room, oh. Happy-happy lang tayo dito, Dok. Natutulog doon, mag-cellphone dito, tapos kain-kain dito sa may laman. Diba? May biryani pa ulit. Manadaba pala tayo dito pag nagpa-up mo tayo sa mga kaibigan natin dito. Ang daming pagkain, ha? Atol, too much food tonight. 1 week is too. 1 week. Yeah. Because this time no you have to start. What? You have to stop cleaning house. I still have stock in my room but only fish in can. Malo? This month. Can, in can. Siguro kung di dahil sa talong, mahirapan ako lunukin to. Kasi yung bread na to guys, oh, medyo dry kasi yung loob. Ano? Tignan nyo ba? Parang bibingka siya na dry yung loob. Tapos haluan mo ng talong, ayun yung magpapalasa. Pero pag walang talong, naiwan yung bread. Medyo na pa ako nunukin kasi nga medyo dry na siya. Kailangan natin uminom ng soft drinks para manunok natin siya. You eat all. Yeah. बिहारी बन कहे के कौन सा हाँ okay you eat all Huh? you eat all I'm No. going to Bacala Okay. you eat all This one only, ha? This one, did you finish this first before you go to Bacala? You still have extra seat. Later after I get. Yan, tapos na kaming kumain. We're done eating. No? Smoking session. No? Ito lang ang buhay dito sa India. Dito sa accommodation ng mga Indian friends natin. At least nabay natin kahit paano one day lang na mag-celebrate sila ng despedida nila. So yun, dito na tapos natin vlog guys. And see you sa next vlog. And guys, don't forget to subscribe my channel. Just hit the notification bell at saka yung subscribe button. And asa nga pala guys, ito si Atul. You can also subscribe to him. What is the name of your YouTube channel, Atul? Shukla International Vlog. I'm gonna post the link of Atul's vlog sa description below, ha? Subscribe nyo guys. Support naman dyan. Hello, Redul! See you sa next vlog. Bye! bye Atul, bye! Safe travel tomorrow to Japan. You happy? Why not happy? You miss Raka? But you like Japan, good salary. I'm happy for you, good salary. Martin. Just stop I can. Huh? I can't cut the video cut. Because not Atul. Can't cut video cut. Asif. Bye guys. Thank you, Ray. Reminder Atul, ha? Take care. Safe flight. Bye bye.
sila guys. Ayan ah. Medyo mabilisan lang kasi nasa highway tayo binaba. Kaya yun, hindi na tayo nakapag-shake hands tuloy. Okay, yun lang ulit. Dagdag lang yun. See you sa next vlog. Bye! Final na to.